Na-diagnose ng Bell's palsy si Tony Munoz, ang percussionist ng Pinoy group na Ben and Ben. Ang malungkot na balita, ipinost mismo ni Tony sa kanyang Instagram account. Ayon pa nga sa kanya, ngayon lang siya nagkaroon ng lakas ng loob para mag-open up tungkol sa kanyang health condition. Meron akong life update. A few days before we flew to Sydney for Ben and Ben's 1MX show, I was diagnosed with Bell's palsy, pagbubunyag ni Tony. Kwento pa niya, the left side of my face is paralyzed, so as some of you might have noticed, lalo na sa mga namit namin sa Sydney, I can only wear half a smile and there's bit of change in the way I speak. Sa mga makakakita sa akin, maninibago kayo syempre at okay lang yun, ako rin nga hindi pa rin sanay, I am slowly getting used to this day by day, but I wouldn't be truthful if I said that it's easy, patuloy niya sa post. Inamin ni Tony na mahirap ang kanyang pinagdadaanan ngayon, pero nagpapasalamat pa rin siya dahil marami ang nagmamahal at sumusuporta sa kanya. It's a roller coaster of an experience, physically, mentally, emotionally, but I am still very grateful to be surrounded by very loving people who have given me support and care this past few days, alam nyo na kung sino kayo, caption niya. Hindi rin daw hadlang ang kanyang karamdaman dahil nagagawa pa rin niya ang kanyang trabaho na tumugtog at kumanta. And of course, I am grateful that I can still play and sing and get to do my job, sambit niya. Sabi pa niya, just putting this out here para lang hindi kayo magtaka, magulat when you see me, at para na rin sa akin, para mas lumakas yung pagtanggap ko na ito ngayon ang aking realidad. Gagaling naman ako, kailangan lang maghintay, sa ngayon, kahit kalahati lang ang aking mga ngiti, buo pa rin yan galing sa aking puso, dagdag niya. Aniya pa, kasali talaga sa buhay ang mga sorpresa, kaya nga ito maganda. Marami pa ring dapat ipagpasalamat. Ano nga ba ang Bell's Palsy? Nag-research kami patungkol sa karamdaman na ito at heto ang aming nakita mula sa website na Hello Doctor Philippines. Ang Bell's Palsy ay nagdudulot ng panandali ang pagkawala ng kontrol, lakas, o paralisis sa mga kalamnan ng muka. Ito ay maaring mangyari kung ang nerve na kumokontrol sa mga kalamnan na ito ay nagiging compressed, namamaga, o inflamed. Dahil sa kondisyong ito, ang isang bahagi ng muka ay naninigas o nalulumbay, sa mga bihirang kaso, maaari itong makaapekto sa magkabilang panig ng muka, ang Bell's palsy ay karaniwang hindi permanente, ngunit may mga bihirang kaso kung saan hindi ito nawawala, karamihan sa mga tao ay gumagaling dalawang linggo hanggang anim na buwan pagkatapos lumitaw ang mga unang sintomas, bukod pa rito, Karamihan sa mga kaso ng Bell's palsy ay mababawi muli ang buong ekspresyon ng mukha at lakas. Hanggang dito na lang po. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.